Ayan guys, welcome back to my channel. This is your PasarelaGurl. Ang vlog ko for today is, ayan, mambe-birthday tayo. Kasi birthday ng friend ko. At pupuntahan ko siya. In-invite niya ako ng birthday niya. Buburautin natin ang birthday celebrant. Diba, ganon. Ayan, kaya tapos na ako. Ayun, magbibihis na lang ako. And then, gugo na ako kasi isang oras pa ang biyahe ko papunta sa kanila. Kaya, ayan guys. See you later guys. Intro pasok. Ayan na guys, I'm prepared. Oh, diba? Prepared na ako guys. Ayan na, prepared na ako. Alis na ako kasi nga 1 hour pa ang biyahe ko doon. At saka, bibilhan ko pa siya ng regalo. Hindi naman kamahalan, basta regalo. Ayan, bye guys, later! Ayan guys, nandito ako sa fashion center. Bumili ako ng regalo. At ang ganda ng regalong binili ko sa kanya. Kasi taglamig na, kaya bumili ako ng pangtulog. Mickey Mouse, ang cute. Ayan. Kaya see you later guys. A few moments later. Ayan guys, nandito na ako. Ay, sasya. Ay, naku, maldita naman ni ate. Ang aga-aga, te. Ay, hello. Ay, happy birthday. Oy, pasensya ka na sa regalo ko. Wala na akong makita talagang lugar. Ay, yung bisay ma. Ay, pero tingnan mo na para kahit Pwede pang pag... Ay, hindi. Tingnan mo na para at least kahit masayahan ka man lang. Kahit sabihin mong si Mamura. Happy birthday, Monica. Thank you. Oh my God. Di ba sirain to? Ay pa! Disney! Disney naman pala eh. Matulog sa Oh, syempre, no? Kasi nga... Oh, di ba? Oh, puga. Ganda ka dyan. Di ba? Oh, babae ka dyan. Mapapasila ka ko na yan. Ay, sinabi mo pa. Ay, happy birthday. Pasensya ka na. Ayan na sila guys, oh. Ay, kuya! Yung mga bata kasi hindi lang sa mga bahay-bahay niyo. Hello, baby! Hello! Sa Shibari. Asa na si... Ayan ang mga food ni Monica. Susundo mo na. Chicken. Meron pa dito ate. Ano yun? Spaghetti. Oh, diba? Ano pa? Balutin yan mamaya. Balutin mo ako. Babalot dito. Naku, maldita talaga to si ate. Ay, ano totoo ito ah? Oo, look at to. Oh my God, oh. Diyos ko, grabe. Grabe naman pala ang lapang mo. Ang dami tino. Say courtesy mga yan. Ay, lagi. Ayan na po ang mga bisita na. Bisita. Ay, dami bata. Actually, we are meeting please. It's your birthday. Game na, kanta na natin. Grabe na rin. Tumawag tayo.
Sana wala ilaw. Baka na walang ilaw. Dapat ni teacher Tema TikTok. Tema TikTok. A few moments later. Traditional. Natatawa yung alam ni Langangang eh. Sige na. Kukuste. Ay, bagets. One-chan. Happy birthday, Yaro Kara. One-chan. Oide. Ayan na. Oide. 2, 1. Happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Monica. Tol. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, putol, putol. Happy birthday. Birthday, Ben. Wish. Happy birthday, Ben. Sana matapos ang mga utang mo. Ben. Happy birthday, Monica. Erase. Parang i-miss mo sa akin, di ba dati? Sana matapos yung mga utang ko. Ikaw din. Happy birthday, Monica. Monica. Sa'yo yan, vlog. Happy birthday, Monica. YouTube. Lalagyan nila ano ngayon. Hindi yung mga utang pala natin. O, dalawa na tayo ah. Yung Okay lang yung may utang iano ko sa Pilipinas. Yung panoorin nyo yung live. Ganon. So, para wala namang hihingi ha. Kasi wala nang ilaw, ate. Kamuting kahoy, kamote lang pala. Ayan, kamote. Ano, kamote Q, no? Ayan, ang sarap. Ano? Ano kakaina? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the sun burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Power beats, love.